po ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council naman or RDRRMC1 at mga miyembro po nitong ahensya ang mga paghahanda at monitoring na ginagawa sa mga lugar na may mataas na panganib sa pagbaha at pagguho ng lupa sa Rehiyon 1. Sa pinakahuling assessment po ng Mines and Geosciences Bureau o yung MGB Regional Office 1, nasa 3,165 barangay sa rehiyon ang kabilang po sa lugar na maaaring maapektuhan po ng rain-included landslides at pagbaha. Pinakamarami po dito po sa Pangasinan na nasa 1,341 barangay na sinusundan po ng Ilocos Sur na nasa 721. La Union na may 558 at Ilocos Norte na may 545. Dahil dito, pinayuhan po ng MGB ang mga lokal na pamahalaan na paigtingin pa ang pagbabantay ng mga komunidad na malapit sa kabundukan, matatarik na dalisdis at mga ilog at na madaling tumaas ang tubig upang makaiwas sa posibleng landslide at flash floods. Samantala, iniulat naman ng Pag-asa na nakapagtala ng malalaking dami ng ulan sa ilang monitoring station sa rehiyon na nakalipas na 24 oras, kabilang ang 180.7 mm sa Bacnotan, La Union at 115.2 mm naman sa Sinait, Ilocos Sur at 91.8 mm sa Batak, Ilocos Norte na maaari magpataas ng panganib ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerable na lugar. Bilang bahagi ng kahandaan, tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 na may sapat na mga prepositioned family food packs sa mga bodega sa iba't ibang lalawigan sa Rehiyon 1 upang agad na maipamahagi sa mga residenteng maaring mangailangan ng tulong. Patuloy namang hinihikayat ng RDRRMC1 ang publiko na maging mapagmatsyag at bantayan ang kalagayan ng kanilang lugar at sundin ang mga abiso ng mga lokal na otoridad upang maiwasan ang anumang sakuna. IFM News. IFM News. IFM News.